ready na din. Ready na ang lahat. Sila magdi-dinner sila sa labas. Ako, imi-meet up ko yung mga girls. But, siya yung... So, tandi ko yung kanyang bagong jumper. Siya yun. Love you. Mag-walk Get that card? Yeah, I have my own, hon. That one? I have my own. So we haven't lost that card? No, we haven't. Who said that we lost the card? Well, I went and got another one because we only have one. No, I have my own. So, ayan yung ating pang-gimmick. Pang-gimmick na outfit. Ayan. Magkukot ako kasi malamig na mga sis. Ito yung put coat the K ko. under the mat. Okay. I will do that. And Mauna na sila. we can leave that on. So, yeah, yan yung ating, kita ko sa inyo yung OOTD natin, guys. Ayan. Nakita nyo na ata ito kasi sinukat ko ito. See you, Papa. Enjoy your dinner with the other family. No, you can't, Baba. It's a girls' night out. Okay, see you, love you. Girls, why am I go? No, mommy's night out. Okay, see you. Enjoy your dinner. Oh, you're freezing, my God. So, yan ang ating So outfit. Veronica won't be there. Can you grab my coat, Baba? No, kids. Just mommies. So No one. Just whose people. house is it? Who? Whose house? Whose house? Whose house are you going to? No, we're going somewhere else. We're going somewhere. Toward like fancy dinner. Like in the fancy dinner. No, in the city. Bye, mommy. Bye, baby. Love you. Love you too. So, yan yung Don't ating... leave me ever again. This is the last time No. with me. And then stay with me. Ayan, yung may pa balahibo tayo dyan. And Bye, mom. Love you. love you, Baba. And pinaunin natin yung ating buhok na mataas. Tapos slick lang dito na may hati sa middle. And yan yung accessories natin yan. And yung shoes natin ay ito. So yan yung shoes natin. Yan. Flat shoes lang tayo kasi mag-walking ata kami from Chinatown. Papunta dun sa... Magdi-dinner muna pala kami. Tapos after dinner, punta kami ng karaoke. Okay. And yung bag ko ay eto, yung maliit. Same nung gamit ko nung attend kami ng wedding. Okay. Magte-text ng mga girls. See you, Zaki. Love you. Love you. Okay. Love you too. Love you, mom. Enjoy your dinner. Yeah. You haven't. I'm not sure. love you, Love you. Bye. Meron sila ditong pa-mirror. Nag-toilet muna tayo bago mag-walking doon sa harapan. Kung saan natin i-meet si Mers. So, ayan yung ating OOTD, guys. And eto, gift ko to kay kasi nung birthday niya, wala akong gift sa kanya. So, ito yung gift natin sa kanya. Late gift. But yeah, we're going na, guys. Meet na natin si Mers sa harapan. Dito rin kami sinundo ni Mers kahapon ni Holly. Ayan, dyan. Sabi natin si Sisi dito. Ay, hinigal ako. Oh. Why? Hinahanap ko yung white car mo. Chideng pa lang dala natin today. Yung Oh car my ni Ben God. ang dala natin today dahil Kay Ben pala. baka umalis sila eh. Kasi dalawang car seats Ay, mo oo. sa akin. Okay, Dito na please kami. lang. Charan! Hi, guys. Diyos ko, malayo Ready lang na tayo. malayo lang yung nilakad ko. Malayo. Hinigal ako. Palagi. Last time pinapa-stay pa rin namin sa nila. Tinubad ko yung aking coat kasi pinagpapawisan ako. Open ang window. Uy, naka-open ang window? Naka-open lang yung window. Ang window. Nakakulot si Sisi pala. Siyempre. May time pa siya Ano tayo? magkulot. Ang aga mo nang ayos ah. Aga mo? Kasi nga kala ko Kasi- i-pick up ko yung ano. As in? Bakit daw? Nasa Armatown din ba si? Ayan. Ayan, Lakad na tayo, Lakad guys. na tayo, guys. Kasi kanina nagsasalita siya, wala pa. Ay, natanggal Parang kaon. Dito na? Yes. Which one? So, anong pangalan ng pupunta natin? Koso? So yung gelatissimo, sabi niya banda. Wait lang. Koso. So, nandun na raw si Lyra. Nauna na si Lai. Okay. Magmamap muna kami, guys. Tawid tayo dito. Tawid? Okay. Diba? Parang yellow ngayon ang lamig.
Okay, let's go. Look at ang mga persons. Ay, naka-heels. Ang bilisan. Ay, sorry naman. I'm so sorry, sis. Naka-heels pala siya. We're in the city. In the city. So, tayo talaga magigimik na Monday. Yeah, vlog. Kalimutan niya, vlogger siya. Parang masarap ka mag-dessert. Parang gusto ko na mag-dessert. Dessert ka na kaagad. Oo. Uy, hot and spicy kitchen. Ayan na guys yung Koso. Dito na tayo sa Koso guys. Nag-ikot kami, naglakad kami ng bongga. And eto, inapaka yung aking shoes. O, napatid na. Napatid siya, o. May mga pangyayari. Ano muna natin to? O, diba? Nasun. Can we go the dump spot, please? Yes. One set. Sorry. One set of the lump So, kasi, kailangan kasi itong set up. yourself a price and then the veggie platter as well. You said the rice? Alright, so we'll add 3 more rice. So you all right? And then can we have the ginseng chicken soup? Yep. So the soup comes with one separate price as well. Okay, So just 2 more, right? Yes, thank you. And then the Korean fried chicken, the full? Cool. Do you want any sauce for that? Yes. There's hot and spicy and honey soup. Half. Yung original bowl. Yeah, we can. Thank you. Chicken mo original. Original. Yakol. And then, what else guys? Hindi siya nagsisinungaling na yakol talaga. Pork belly please. Seryoso talaga natin si Sabaw. Sabaw ba? Meron na. How about side guys? Oh, Lettuce. mushroom. The set already included the veggie Oh platter. yeah, okay, that's Ano it. yung mushroom? That's alright. Do you have the... Yung set may very platter na. And drinks. So, Yakol. Joke. May mocktail. What's your most popular mocktail? The peach one or the I'll go one peachy. So What else? Iba-iba yung natin para Make it 3. okay. So Pili ka na ng basta. Okay, make it more. Ano sa'yo? Iced tea something. Bash, ice lemon. yes, lemon tea. Okay, I'll change my mind. Midnight lang. Yes. Gusto siya lang midnight lang. So you got 5 drinks here. Yes. Thank you. Thank you. Okay. Peachy Thank you. I'll just collect all the menus. Thank you. So yung aking mini tiny vlogger siya. Baka masarap. Tama, hindi talaga this week. Ang people. Coming here. Tapos nawala yung earring niya. Tapos ngayon nasira yung sapatos. It's not my day. It's not my last week. As kasi iniwan lang kami kinikan lagi sa golf lang nation. Sa very good. Oh, kami lagi nag-golf nation ng golf. Every day. Sabi nila lang yung gamit mo. Kaya masabi ko, dinala ko yung makeup. Ay, ito pala. Nandiyan lang yung aking hindi sa'yo yung yung power bank. Hinagay ko yung power bank dito. Madam na madam na dyan sa outfit mo. Thank you, madam. Ikaw na talaga. Perfume pala. Oo nga, sabi niya pag niya kanina, initan ako. Sa car. Pinalo pala yung pinalo yung mesh mo dyan. Pinalo yung mesh mo dito sa aking padeli. Hindi yung manipis yan. Parang Hindi, parang nanginginig yung paa. para si Willa. Comfortable. So, okay ka na? Ito na yung meat. Ayan. Wagyu. Yan ang lettuce nila. Yan ang mushroom. Yan naman lettuce. Sabi ko mag-order tayo din. Luto-luto na tayo. Gutom na. Gutom na. I-slice na lang natin. Slice na lang kaya. Kayo nga. Oo. Sige. Natin to guys. Malalagpasan din natin to. Dito na yung chicken. Kain na tayo guys. Matagal pa to eh. Nahihilo na ako kat sa gutom. Hilo na mi.
Kinakat niya yung pork. Ay, may ano naman. Ayan na yung chicken. Ginseng soup to, no? Uy, saan natin ilalagay ang soup? Uy, parang ang sarap ng soup. Ay, parang ano siya. Ay, nag-ano ka siya. Oo. Bango na. Wala tayo chicken. Kain ka na. Ikaw, dahil chicken. Kuha ka na. Ikaw na kita, babe. Uy, sobrang sarap ng soup. Uy, kat, sobrang sarap ng soup. Kain ka na, mamaya na. Ang sana tilalagay. Magkano ka na magbigay tayo na. Soup, babe. Yeah, thinking na yun. Gusto mo ng ano? Asan yung rice? Uy, luto na tong cake. Kailangan ka rin tigil. Wala na lang yan. Dito na. Uy, wag. O, dito na lang. Oh, isa. Ayun, tigilin. Kasi sabi niya walang space. Ayan, dami ng space. Hindi kayo sali. Bala kayo dyan. Kami lang. Ito na yan tayo. Isang buta na. Ayan. Ito yung chicken. Ito na lahat? Oo. Okay, ito. Malipin na to. Gawin natin yan. Mayroon pa pala, dalawa pa. Kahit ako naman. Ay, hindi tayo nung Ha? Kaya pa Ay, din thank you natin. daw. Nauna sa mga akin tumalipis. Bala kayo dyan. May sauce, ano sauce? Biga. Hindi tayo nang pabunan tayo. Ano eh. Nangyari? Lami ka nita. Dala tayo po. Yan lang ano mo. Limante sa mga tao. Order lang kayo ng set. Order kayo. Order pa kayo taas-taas na kayo dyan. Dito doon, maikli. Ano na lang. Pili ka na. Sabi ka, pili lang ako na ng kulo. Nagpa-vlog siya pero hindi siya kasama. Pakita lang kayo sa'yo na ako. Dito mo ilagay para kayong dalawa ni Manay. At least na ako yung babe. Ayan, ito, ayan. Okay na. Pinicturean mo naman yung wall art. Ang takas ng wall. Ayan, ayan. Bakit ba tayo? Thank you. Ay, thank you very much. Thank you. Ayan, nagsusunod na yung ating pork. Ito ba? Uy, grabe ang takas ng apoy. Yeah? Namasunog ang ating mga cake. Uy! Sorry, Day. Uy, no joke na lang sa apoy. Apoy pa yan kasi ang apoy. Wait, wait, oh. Kaya mo talaga itong camera. Nagsiset up pa po yung aking sisi. Ayan. Tapos. Dito pa ang pot. Tapos. Ikaw, sino ka mo? Ano mo, sandal mo sa akin. Sa tubig? Sandal mo sa tubig? Kita niyo kami. Kanya-kanya ang goto. Oo, nakakatulog ka. Pagkakalo. Kaya di ba? I can feel it. Sabi talaga chicken ng Korea. Sarap. Mayroon ka sa bao? Wala. Kanya ako na. Ano, may kanin siya. Para sa lugaw. Lugaw. Lugaw po ito. Lugaw to. Dalawang pito lang po. Dalawang piso lugaw. Kaya nga. Uy, anak, lupot. Baka pumutok yan ah. Mars, akin na yung ano mo, Ben. Tama na ito. Ay, Ikuhin mo na pa kayo. Baka birthday na, nilapot ko na kayo. Gusto mo to? Gusto mo to? Ayaw. Sabaw lang. Kaya pa nagkakain sa babaw. Oo, tayo. Hindi ka lang. Ano na ako repeater ng sabaw? For the contest. Nandang mo nga dito sa tubig. Kaya nga tubig doon. Doon. Doon mo sabi ko na yan. Doon mo rin sabi halaman na. Nakahulog pa yan. Hindi na pala maging ano? Ilan maging ano? Back camera mo. Back camera para wide. Baka makahulog yan. Parang tugaw na. Di ba? Sana dinagdagan na nila ng sabaw. Sige ka ba? Hindi mo ka nag-try ba? Hindi. Sana dinala mo yung white tripod charger mo. Di ba?
Hindi mo na siya nakukuha. Gutom lang. Parang buhay siya nag-iipag ko. Walang sinito. Natak mo na? Hoy, sinong tinamat? Kasi ang tagas niya si. Nilagay na lang yung bukod. Ang tigas kasi. Ang sakit na lang kasi. Kaya nga, asa na yung gunting? Ako na gunting. Napagod. Ayan na, hindi ko pa naiinip. Kaya nga. Ito, hindi natin gunting yan. Ha? Maluto na? Ayun na? Hindi, hindi na para. Ayun na, kasi parang Kumain ka niya. Punta sa yan. Mga kang marunong. Wala nga ako natulog eh. Manisip paglagay lang. Meron din. Sinakain ng mga Bakalawete. Coco. Wala. Nakapusika pa din. Di ba kayo mag-karaoke ka? Ito yung big 9 hours. Masarap ba yung sauce? Masarap siya naman. Ito na, madali. Para at least ito na, and then maka-order tayo kung Tapos na kaming kumain. Ang daming struggle ng aming night out. O, di ba? Sarado na. Ang layo ng mga iniikutan namin. May naka-heels. Yung paa ko, nasiraan na tayo ng paa na. May naka-heels and sirang sapatos. Inapakan ng aking sisi. Wala pa yung ano, coat. Uy, parang masarap. Ay, ice dessert tayo, guys. Uy, diba? Dito meron din. Ah, sige. Try muna tayo. Wait, mag-espresso ka? Dalawang flavor yung kinuha ko, guys. Ito yung kinuha nating ice cream, blueberry, yogurt, and passion fruit. Di ba? Hindi nyo makita. Dito na kami. Hindi pa naman malayo. Mambo number 9. O, diba? Room 3. Anong number to? Anong number to? Alright. Hindi talaga nakikinig. Ano to? Ito. Wow! Mambo number 9. Chug, chug, chug. Ay! Set up ng camera! Ang ganda! I think I did it again. I made you believe you're more than just friends. Oh baby, it might seem like a crush, but it doesn't mean
all the mistakes I'm dreaming away. Wishing that dreams may truly exist. I cry watching the days move so many ways, but to lose all my senses, that is just so typically me. Oh, baby, lay back, it's all been done before. And if you could only let me, you will see I like you the way you are. When we're driving in your car and you're talking to me one-on-one, but you become somebody else from everyone else. Watching you back like you do not. You're trying to be cool, you look like a fool to me. Tell me what it has done, make things so complicated. I see the way you're acting like somebody else makes me frustrated. The lies like this, you and you fall and you roll and you break and you take what you get and you turn it into. Honestly, you promise me you're never gonna find you fake it. No, no, no. You come over and dance, dress up like you're something else. Well, you're making me laugh when you try to pose. You're not fooling anyone when you become somebody else. Love everyone, watching you back, you can relax, trying to be cool. You look like a fool to me. Tell me why you have to go and make things so complicated. I'll see no way. That's you and then me. And you break your teeth. Honestly, you promised me I'm never gonna find you again. No, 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 ay, no. Kaya hingal na ako. Hi guys! May kabag po. Thank you! That's you and then me. And you break your teeth. Honestly, you promised me I'm never gonna find you again. No, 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 no. Ay, kaya hingal na ako. Hi guys!
The volume is enough? Yeah, it's enough. Is it enough from your side? I can hear it. At least we're singing. Ayoko yan. Mawawalan na ako ng wala ka namin isang linya. Sabi mo, kalbi. Binibigay ko. Kinanta. Ano ka maaari mo? Silaya na. Now I'm gonna live in you. Sunod. Ikaw na sunod. Ayoko na. Bring me to life daw. Oh my gosh. Bring me to life. But now I'm gonna... Ikaw na lang, sumayaw. I'll give you joy if you love me and say goodbye. So do you wanna when we wanna do you wanna feel you wanna if you wanna be my lover, you have got to give. Yeah.
Lopat. Lopat rin yung mukha. Kaya nga eh. Hindi ako nagkaroon. Ayan na. Ay, hindi ako niyan.
Ayaw na sila masayasi. Sana na Uy guys, tapos ng mga mothers. Tanong pa ako na sis. 10:30. namin 11 na. So, ilang kami sis. So, kami sa bakery guys. Ayan yung order namin. Pare-pareho lang ang ihilig. Cheese Kerensky. Chili cheese Kerensky. Tapos sa chocolate. Yung sa amin na lang ang hinihintay. Ni Race. Sarap. Hindi man siya puff bread talaga siya. Hi guys! Ang tagal tayo yung setting ng aking camera. Lumabas na si Inday. Inatin na namin si Race. Amig na dito guys. O parang buti na lang na ano ko nito na ang tawag na? Napoprotect. Napaprotect ka pala, nakakuhat ka pala dyan. See you, Day! Guys. Alas 2 na? Yes. Guys, dito na kami sa Caravan Park. Park. Thank you, Zizi. Welcome. We'll Thank see you when Next- I and see you again. Nice, thank you. Yun na yung vlog end na namin. Thank you. Please Yan like, namin. please subscribe if you haven't. See you on our next vlog. Good night. Good morning. Good morning. Good morning na alas 2 na guys. Good morning. Because I think I do want you next to me.